What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayun, magandang araw mga kagamba. Welcome back to my channel. Mag-o-off season na mga kagamba. Medyo madalang na yung supply ng Masbate, Tagalog, kung ano-ano pang mga klaseng gagamba. Madalang na mga kagamba. Pagka walang pandemic mga kagamba, noon, ganitong panahon pahinga na kami. Hanggang January, kalagitnaan na naman ng January ulit ang umpisa niyan mga kagamba. Kaya yung gusto magpauso dyan, huwag muna kayo magpapauso at baka wala kayong makuhang supply, mababantilawan lang yung mga pauso nyo, tapos mahal pa ang supply sa inyo. Ayan. So kita nyo pati salmon bagsak presyo na. Binagsak ko ng presyo dahil yung iba hindi na naglaro ng gagamba. Ayun, so tapos tayo medyo ilang araw bago tayo maka-upload na naman. Pero dumating kanina Tagalog natin, tapos may natira tayong kunting Masbate, yun pinang-content natin mga kapatid. Shoutout muna tayo kay Sir Alan Alcanci ng Lipa, Batangas, yan. Kay Sir Lito Balita, kay Jumar Balita, yan. Si Aaron Osgar, shoutout sa iyo. Shoutout sa Team Mindo, ayan, sila Rancy TV. Naku, hindi ko sa ulo yung mga kasama ko na yan mamaya. Susunod na maglilista kung ano yung mga pangalan ng channel ng mga yan. Marami na kami sa aming group chat. So yan mga gamba, panoorin natin ng mga laban na to. Mga gamba, Masbate ito Kaya itim yung isa. Yan, black. Black siya. Yan, yung isa naman brown. Parehas Masbate ito mga gamba. Ayan isa. Yan. Ayan na. Uy, pinatalikuran. Oh. Iyon, kumagat sa stick yung brown. Naloko na. Oh, tinalikuran yung brown. No ba yan? Nagkamali ng kagat yung brown. Oh. Walang humpay na bakbakan yan. Oh, nadali na naman yung brown. Kanina lamang yung brown wala na. Palagay ko tatabla ito. Oh, lupay-pay parehas. Oh, kumakagat pa yung brown. Oh. Wala na. Lupay-pay ang brown. Kumagat kasi sa stick ang brown. Wala na, sinasabuta na lang pero hindi niya kinagat. Sapot lang ginawa. Wala na, binilot na yung brown. Ang bilis ng laban. So yun mga kagamba, hanggang sa muli. Ayan, kakainin na lang niya, lalamunin na niya. Talo ang brown. Ayun. Kala ko mabintot yung black kanina, wala. Alright. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simon Daragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!